Good morning po. Morning. Good morning mga idol. Ngayon tuloy-tuloy ang aming preparation sa aming face-to-face classes, pilot testing ng face-to-face classes. Kaya kami ngayon nandito sa school naglilinis. Patuloy pa rin naglilinis. Ayan. Yung mga kasama ko. Okay. Good morning po sa Palang Integrated School. Narito po kami ngayon abala sa paghahakot ng upuan dahil sa paghahanda sa face-to-face classes para sa elementary at high school. Bagamat pagod kami ngayon, pero kakayanin para sa bayan. Laban lang mga kasama. Yan, tuloy-tuloy po ang aming mga kasamang teacher sa paglilinis. Tulong-tulong. Bawal magalit po. Mami, bawal magalit. Shout out yan sa mga mga kalalakihan. Shout out yan sa mga kalalakihan. Baka gusto nyo sumali dito sa reserve box namin dito sa PIS. Lalo na si Wangbo. Shout out. Yung mga magigiting namin teacher ng grade 3. Ay ma'am, ito kababayan ko taga Erosin. Erosin Sul. Ay, sir, magkano yan eh. Hindi ako makapalo sa mo. Shout out po. Shout out po sa mga kababayan ko dyan sa Marinduque. Yay! Yes! Shout out taga Marinduque. Shout out po. Thank you ma'am. Thank you. Kailangan ko na Madami-dami pa kaming hahakutin mga idol. Pero madali lang to kasi medyo marami naman kaming gagawin. Bakit? Maganda yung kailangan lang. Pero yun, at kung kailangan mo lang, bibigyan ka lang sa bahay mo, Iinom ka lang sa tayo pagod ka. Ito, meron ito. Ito yung pagpapagos mo rin. ito yung wala kang ginagawa. Okay, yung itlog ng ano, yung kinakain mo. Sige.
dati yung... Ma'am, sabi niyo, ma'am, ano daw? Hindi ko na rin kayo ang pinili, di ba? Sige, ano? Kung nababalik yung cobra kasi sabi ng kapo, kung siya ay tawa ako, cobra ako. Siya yung minat. Pare, Dapat sir, kadugtong nun, tanong ka. One minute, 37 seconds later. Pag nagawa natin, lalagyan ng kayo, hindi na rin yan. Lalagyan ng gusto ba? Yung galaw lang yan. Okay? Ano? Okay, practice. Okay, go. Wala ang bilang, ha? Wala ang bilang. Sa baba! Sa baba! Macho tayo, macho! 1, 2, Ayan, dito, tula. Practice. 1, 2, may bilang pa. 1, 2, 3, go! Matatapos tayo, ganyan ha. Dito na. Yan. Isang nang mahala sa sige, ganito. Nagpagalaman, ha? Bahala ka sa buhay mo. Ganun, ganito. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay? Wow! May bilang pa. Sige. Ready, start. Okay? Ayan na. Marami lang hindi nakikita. Marami hindi nakikita. Okay, record na. Record. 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 Ako record na yan? Kanina pa rin mo yan. Ha? Kanina pa ba yun? Okay, tuloy na yun. 1, 2, 3,